Ngayon, magluto po tayo ng Wagyu beef. Ito po ang ating Wagyu beef ngayon with whole garlic and spring onions. Hello for today's video, guys. Okay, magluto-lutoan na po mi karon. So natay garlic and sibuyas. Dayon ang baka ngayon na kagamay slice. Wagyu beef. Tawag ani Wagyu beef. Oo, Wagyu beef. Tapos, mayroon po the broccoli and then the carrots and radish. So, mo na amo ang menu for today's video, guys. So, waiting lang ta paunsa magluto. Magprito taot ahos na buo. Kinahanglan magprito ahos na buo. Magluto ta karon baka. Next na tong ilunod kay ang sibuyas dahon. Hindi, pagamay imong pala karon. Ang lunod ay ang baka. Mga na baka, dali ra kay na siya. Kuan, dali ra na siya minus. Ato man ang wag.